Ikaw ra gid usa ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan, pare ko. Meron akong shout out to my Hi guys! Welcome back sa akong YouTube channel. So karon akong buhaton is 50 songs in 5 minutes. Nara ko mga kanta. So ang nagsulat ani akong igagaw nga si Jonami Baguio Grado. Salamat kayo sa effort search kanta. So karon ako ni siyang kantahon in 5 minutes. Mga gagmay nga lang na linya kung nahibatan bagid na ako ni siya ng mga kanta nga iyang research. Go, basig iyo yung nga kabalo ko ani so ako sa siyang i-rumble no ano nga. Sure. Rumble. So, ano ko eh. So, ito ni premium no. Opo ni consequence. So, nara akong timer guys. Mano siya akong timer 5 minutes. So, mag-timer ko dari 5 minutes. So, aham na start. Tuklo ko na akong start. Sugod na ko in 5 4, 3, 2, 1, go! Start na? So, go. Every time by A1. Every time I cry, I see your smile. So, tama, tere. Pag-ibig by Sponge Cola. So, balikan ko na. Ito mo na. So, ito Pagsuko by Jerry Lynn. Uy, wala! Patay! Perfect by Ed Sheeran. Perfect by Ed Sheeran. So baby, I still be loving you till we're 70. Oh, stay but away mo ba ni? So mali, dira na siya. Yan na. Makita kang muli. So, sinusundo kita. Sinusundo. Oh, my heart is so good. I love you, babe. So bad. Si Piana. Kabalo ka ni. Isa kabalo ka. Isa mo ni. LSC. Mahiwagang LSC. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Pagtingin by Ben and Ben. Hindi ko kabaloan na. Kaling. All this time. Banikin. Tinutok ko. Binasa ko. And why walang na. Zombie. Alone till now, I always get me. Aminin by 6. Oh my God! Ism. Ano mo yung ism? Ism ni. Oo. Baga kay kagpe. Snu. Baga kay kagpe. Malaya. Angel by Shaggy. Girl, you're my angel. You're my darling angel. So, oh my God. Ano kulbaan ko, burn? I want you to burn. Burn for me, baby. Love story. Romeo, save me. Summer. Say I'm sorry, but it's too late now. Oh, ocean deep. Ocean deep. Ocean deep? Ocean deep. Mahirap na. Oh, hindi ko kabalo. Kabalo ka ni. Mahirap na. Basta, magbalik. Uy, oh my God. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. Bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Speed, over the speed line. Balo ka na. Ikaw ra gid usa ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan, pare ko. Meron akong shout out to my ex. Hey, look at me now. Meron akong buang. Cool up. Ang away. Ay, dili. Cool up. Cool up. Ang aking, usap to gari kahit ayaw mo. Kahit ayaw mo na, tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Dadalhin kita sa aking palasyo. So, Kimsho, bawal lumabas. Savage. Tuto sa TikTok mo, ne? Ambot. Ano sa mali? Brown eyes.
brown eyes. Kabalo mo po ani. Chambe chambe, chambe chambe, chambe. X. X. Someday, let's get on this way. You say, best and me. So, usok by asin. Ano sa ganyan? Usok? Amot sa asin. Oy, best and me. Ang sabi. Ano, what? Nako, memories. Here's to the one that you get. She's the one you love your net. Take time to realize. Best and brown eyes. Kabalo ko aning brown eyes ba? I know you love me. Oh, I know you love me. 1 minute. Pull up. Ang pag murag nag-pull up, good ka. Wala yung kuha ba, ex? Kani bulong. Bulong by Kitchinadal. Laoy, nakuan. Pakisabi na lang. Narda. Kabalo pa. Kani, pakisabi na lang na mahal ko siya. Narda. Lumipad, Narda. Lumipad. Wala na. So guys, mga ni siya nahitabo. Ami sabi. Ay, sa nakakuan. So, timer na daw ko. Akong ipatan na akong itagaw. So, timer na ko. Stop na ang akong oras. Ambot, uy. Ano ako nagkuan? Na ko yung mga kantang, Haibal Andre, sa mga wala na ko napili. Tapos, amot lang. Basta na ako dito. Murag yung na premium. So, mo ni siya akong mga wala napili. O, diri sa Pikas, ano siya? Mo ni siya akong mga napili. Mo ni siya akong mga nakanta. O, kani mo ni siya ang mga sayop. So, ihapon ako kung pila akong score or pila akong natagdaan in 5 minutes. So, let's go guys. Let's count. Okay. Try na to ihap Bisaya para napoy kuan. Usa. Kaning pakisabi na lang. To realize. Ano na? To. Usa. Usa, duha. Tulo. Upat. 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! 30. Ako'y 30. 30 ha, 30 over 50 songs akong mga natagnaan. So, 30 niya na ang 20. So, na-mental block. Na-mental block ko ano yung mga kanta kaning stay. Ano ko ba lang niya? Kaning Sibiana, di ba? Ikaw pa rin ang bibig ko. Kasta clean. Naragapon. Mukha na niya. Pag-ibig. By Spanish. Ano sa ganyan? Ano sa ganyan? Pag-ibig. Kuan ko ani. Naka-copyright ko aning pag-ibig. Gumaganda ang paligid. Kung bawat tao ay puno ng pag-ibig. So, galing pagsuko. Ano yung pagsuko? May pag-asa, bebe, kung susuko ka na. Kaning pagtingin. Hindi ko kakuha ng bend and bend na pagtingin. Basta yun. Aminin by Cycle 6 Cycle 9. Isem. Ano sa maning Isem? Nakakaaliw ang ganitong buhay. Kaning ocean ni pa? Ocean deep. I'm so afraid to show my feelings. Ocean deep. Mahirap na by X. B? Mahirap. Kabalo yung guani ba? Paduwag na ko ni. Ano sa to? Ay nako, mahirap na. Kaning magbalik. Diba, dapat ginanibod eh. Joke!
Tulad nito ba? Tulad ng ibong, hindi tumitigil sa pag... Brown eyes. Kabalo ko, anigikon ko ni kaniya ba? Brown eyes. Sige nga. I know you love me, cause something good. I know that he loves me, cause she's me, so, ako rin nung gikanta kong sayop. So, Savage Love, di ko kabaluan yung sa Savage Love. Savage love. Somebody. Bago sa TikTok, lagi, cool off. Kani, burag ang meaning sa cool off niya, kaya burag something, nilayo siya para sa kayuhan. So, ano sa ganina yan? Explain pa more. Ay, mayo kung... Busog something niya, basta sa... Anong kuan? Bulong, by Kitchinadan. Ibulong mo sa hangin. Ito yung cool off. Sarili ko'y hahanapin ko lang ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa ating dalawa. O kabalo ka na yung back. So, bulong. Bumbaya X. Shoutout to Hoy, got buwan. Wala mo nakita nila? So, kanta ni Lia Dere, sa ilalim ng puting ilaw. Yeah, puting ilaw. Usok, ba asin, o kabalo na. So, Best in Me. You bring out. You bring out the best in me. Narda, ano sa ni ha? Narda, di ba? Sa langit, sa mga ulap sumisilip. So guys, na-stress ko gamay itong mga pabibo na. So human ako. So, kung na siyang i-mix. Kuman ako aling 50 songs in 5 minutes challenge. So, I got 30 points over 50. So, basta di ko how na ni. So, at least, nahuman ako siya nga challenge. So, gusto lang ako mag-thank you kay Dayan ani sa pag-effort din sa pagsulat ani kay puti pud baya kayo no. Gagmay kayo ni mag-search pa siya ng mga kanta. So, thank you kayo Dayan sa pag-kuan ani. Di mo siya mani kay wa siya ka-prepare. So, the 50 songs in 5 minutes challenge are done. Thank you guys for watching. Bye-bye! I want the English. Wag isa ko take na. Ano ka na?